Mga apo, madalas niyong tanungin sa akin, Lola, saan nga ba nagsimula ang kwento ng gabunan, ang supremo ng mga aswang? Abay, hindi basta-basta ang kasaysayang ito. Hindi ito nag-ugat dito sa ating baryo ni sa buong kapuluan. Ang pinagmulan niya'y malayo, napakalayo. Sa isang lupain na laging nilulukuban ng ulap, nilalamon ng lamig at pinaghaharian ng gabi. Sa ilalim ng buwan, may mga nilalang na nagtagpo. May mga kasunduang nabuo. At sa pagdanak ng dugo, isinilang ang isang nilalang na higit sa karaniwan. Isang nilalang na ang tanging hangarin ay kapangyarihan kahit kapalit ay sariling kaluluwa. At mula noon, nagsimulang gumapang ang dilim. Tahimik, dahan-dahan. Hanggang sa marating nito ang ating baybayin, dala ang sumpa at ang pangalang kinatatakutan hanggang ngayon. Kaya makinig kayong mabuti mga apo, sapagkat ang kwentong ito'y hindi lang basta alamat. Ito'y babala. Dahil minsan ang mga nilalang na akala nating katang isip, baka naglalakad sa dilim ng ating paligid. Taong 1500 sa Romanya, isang lupaing balot ng kagubatan at kastilyo. Doon isinilang si Gabun. Galing siya sa lahi ng mga werewolf, mga nilalang na nagbabagong anyo tuwing buwan ay bilog. At ang kinakain ay laman at dugo ng tao. Pero iba si Gabun, mga apo. Kahit noong siya'y pinatilyo pa lang, ayaw na niyang tikman ang karne ng tao. Habang ang kanyang mga magulang, mga kapatid, at buong angkan ay hayok sa laman ng tao, siya naman ay tumatanggi. Pinilit siya, tinukso, pinahirapan. Ngunit matibay ang kanyang loob. At dahil hindi nila siya mapilit, siya ay itinakwil, pinalayas at isinumpa. Walang ibang matatakbuhan, ang natira lang sa kanya ay ang kanyang alagang itim na pusa, si Baghira. Hindi basta pusa si Baghira, mga apo. Para kay Gabun, kapatid ang turing niya rito. Saan man siya magpunta, nandoon si Baghira. Simula noon, naging palaboy si Gabun sa mga kalsada ng Romanya. Doon sila namuhay sa ilalim ng mga lumang tunel, mga lagusan sa ilalim ng syudad. Nabubuhay lamang sila sa mga dagang nahuhuli at sa lakas ng kanilang pagsasama. Isipin nyo, mga apo, isang nilalang na isinumpa ng kanyang pamilya, ngunit ang kanyang tanging kapiling ay isang pusang itim na kasing tapang at kasing tapat ng tao. Mahal na mahal niya si Baghira at iyon ang nagpanatili ng kanyang kabutihan sa kabila ng sumpa ng kanyang dugo. Ngunit dumating ang isang panahon na yumanig sa buong Europa ang tinatawag na Black Death. Isang salot na pumatay ng milyon-milyon. Lalong naging mapanganib ang mga lansangan, kaya't naglakbay si Gabun. Palihim siyang sumakay sa mga tren. Palipat-lipat si Gabun ng tren. Parang isang manlalakbay na di alam ang destinasyon. Sa bawat hinto, may bagong ruta, bagong tanawin. Pero iisang layunin ang bumabalot sa kanya. Ang pagtakas sa sarili niyang anino. At sa huli,
Ang kanyang mga paa ay dinala siya sa Espanya, sa Andalusia. Doon siya tumira bilang palaboy sa may pantalan. Sari-saring mabibigat na trabaho ang sinuong ni Gabon. Tagapasan sa pantalan, tagahakot ng uling, minsan pa ay tagalinis ng pantalan. Lahat ginawa niya. Mabuhay lang sila ng marangal ng kanyang alagang si Baghera. Hanggang isang araw, nagbago ang lahat. Isang pisikal na away ang naganap sa kanya. At sa isang siga ng pantalan na kanyang madaling natalo, ay nakakita sa kanya mga sundalong naghahanda para sa paglalayag ng Spanish Armada. Nakita nila ang kanyang kakaibang lakas, ang kanyang bilis, at ang tapang na parang wala sa tao. At doon, mga apo, kinuha nila si Gabon bilang sundalo. At dahil sa kanyang kahusayan, hindi nagtagal ay naging kanang kamay siya mismo ni Ferdinand Magellan. Sa bawat laban sa karagatan, si Gabon ang nasa unahan. Sa bawat paglusob ng mga kaaway, siya ang pinakaunang sumasagupa. Sa galing niya, kinatatakutan siya ng mga kalaban at iginagalang ng kanyang mga kasama. Sa bawat paglalakbay, sa Brazil, sa Portugal, sa Patagonia, at sa Silangang Asya, lagi siyang nasa tabi ni Magellan. At syempre, hindi nawawala si Baghera. Walang laban na hindi nila ipinanalo, kaya lalo siyang hinangaan ng mga kasamahang sundalo at syempre ni Magellan. Lagi siyang kasama sa pagpaplano at maging sa mga estratehiya ng laban at mga ruta. Hanggang sa dumating sila dito sa ating mga baybayin, mga apo. Dito nila ipinakalat ang Katolisismo. Isang araw sila ay bumaba sa dalampasigan ng Mactan. Ngunit sila ay sinalubong ng pangkat ng mga katutubo ng isla na hindi sang-ayon sa kanilang pagdating. Hindi nila tinanggap ang dala nilang paniniwala. Isang madugong labanan ang naganap sa mga katutubong mandirigma ng isla laban sa mga sundalo ng Espanya. Ngunit dito rin natapos ang buhay ni Magellan noong nakipaglaban sila sa mga mandirigmang pinamunuan ni Lapu-Lapu. Si Gabon ay nakipaglaban din, sugatan, duguan, ngunit siya'y nakaligtas. Bit-bit pa rin niya ang kanyang pusang si Baghera, habang ang mga katutubo ay sinunog at pinalubog ang isa sa mga barkong pandigma ng Espanya. Mapalad siyang nakatakas, ngunit mag-isa na naman. Napadpad si Gabon sa gubat, sugatan at gutom. Doon siya natagpuan ng isang dalaga, si Norhaya. Anak ng isang pinuno ng babaylan. Si Norhaya ang nag-aruga sa kanya.
Kalaunan, siya rin ang naging asawa ni Gabon. Kinupkop siya ng buong tribu ng mga babaylan. Si Gabon, mula nang siya ay turuan ng pinuno ng mga babaylan, nakamit niya ang kakayahang magbagong anyo. Kaya niyang maging anumang mabangis na hayop ng kagubatan. Malaking sawa na kayang lumingkis at baliin ang mga buto sa katawan ng sinuman. Mabangis na toro na humahabol kahit saan. Ngunit higit sa lahat, natutunan niyang lumipad kahit walang pakpak. Isang kapangyarihan na nakapagbibigay sa kanya ng bentahe sa mga labanang malapit sa bangkin o ilog ng apoy. At higit sa lahat, mga apo, dito natutunan ni Gabon ang itim na karunungan ng mga babaylan ng isla. Mga orasyon, sumpa galing sa mga anito ng gubat. Kanyang pinagsama ang mga kakayahang taglay niya bilang taong lobo ng Europa. Ngayon siya'y higit na malakas pa sa kanyang lahing pinagmulan. Dito siya naging mas mapanganib at mas makapangyarihan. Dahil sa kanyang kakayahan, mag-anyong tao o hayop. Dahil sa kanyang lakas at kawalang kamatayan, pinangalanan siya ng mga babaylan ng bago niyang katauhan ang Gabunan. Hindi siya nagkakasakit, hindi siya namamatay. Kahit sugatan, kinabukasan ay naghihilom. Walang makatalo sa kanya. At dahil minahal siya ng tribu, siya ay naging tagapagtanggol nila laban sa mga kaaway. Ngunit, mga apo, ang ganitong kapangyarihan ay laging sinusubok. Isang araw, may dumating na hamon mula sa pinuno ng isang kalabang tribu. Si Kadar, ang kinikilalang pinuno ng karibal na isla, ay isang matangkad at maskuladong mandirigma. Wari isang haliging nakatindig sa harap ng digmaan. Ang kaniyang katawan ay parang hinubog ng bakal at bato, at ang bawat galaw ay nagdudulot ng panginginig sa mga kalaban. Sa kaniyang dibdib ay nakasabit ang anting-anting ang mga pangil ng kidlat na nagbibigay sa kaniya ng kakayahang maglaho at muling sumulpot at lakas na katumbas ng 12 barakong kalabaw. Kilala rin siya sa kaniyang pambihirang kasanayan sa kahit na ang kaniyang isang matay bulag, ang natitirang paningin ay tila mas matalas kaysa sa sinuman. Sa ilang segundo lamang, kaya niyang magtutok at tamaan ang kahit pinakamalayong target. Ngunit ang tunay na sandata ni Kadar ay hindi lamang lakas at bilis, kundi ang kaniyang karunungan. Sa kanyang mga kamay ay naroon ang mga palaso at espada na yari sa matalim na tanso. Bawat isa ay may nakaukit na sinaunang orasyon at ukit ng kapangyarihan. Siya lamang ang may kaalaman na ang kahinaan ni Gabunan ay nakatali sa mismong mga kagamitang ito. Anumang matalim na tansong bagay na may ukit na sinaunang dasal ay kayang humina at sumugat sa dambuhalang kalaban. Kaya't sa halip na takot, ang kanyang mga matay kumikislap sa tiyak na tagumpay. Sa gitna ng sigawan ng kanyang mga mandirigma at ugong ng kulog, nakatayo si Kadar na wari bang isang hari ng digmaan
handa at walang alinlangan. Mga apo, dumating ang panahon na hindi na napigilan ang banggaan ng dalawang makapangyarihang tribu. Hinamon ni Kadar, ang pinuno ng mga mandirigma, ang kinatatakutang gabunan, ang pinuno ng kalabang tribu. Ang hamon ay isang duelo. Sabi ni Kadar, "Kung ako'y matalo mo sa manumanong sagupaan at ng espada, ang buong tribu ko'y papasakop sa inyo. Ang aking mga tauhan ay magiging inyong mga alipin." Ngunit mariing tugon ng gabunan, "Ngunit kung ikaw ang siyang matalo, Kadar, ang lahat ng mga lalaki sa inyong tribu ay magiging alipin namin, at ang inyong mga kabataang babae, sila'y magiging asawa ng aking mga mandirigma." Kaya mga apo, nagsimula ang isang labanan na hindi lang basta laban ng dalawang pinuno, kundi isang pagsubok na magpapasya sa kinabukasan ng kanilang lahi. Isang laban na puno ng dugo, dangal at sumpa. Sa una mga apo, pinili ni gabunan na huwag gamitin ang kanyang itinatagong kapangyarihan. Ang unang sagupaan nila ni Kadar ay hindi sa pamamagitan ng mahika o itim na bisa, kundi lalaki sa lalaki, kamao sa kamao. At saan nangyari ang laban? Doon sa gitna ng isang hanging bridge na yari sa baging at kahoy, nakasabit sa pagitan ng dalawang nakakatakot na bangin. Ngunit hindi lang iyon na po. Habang sila'y nagsasagupaan, biglang umungol ang bulkan ng isla. Kumidlat sa kalangitan, yumanig ang lupa, at mula sa bunganga ng bundok ay bumulusok ang nagbabagang lava. Ang apoy at batoy dumaloy pababa, nagmistulang ilog ng naglalagablab na apoy sa kailaliman ng bangin sa ilalim ng tulay. Ang liwanag ng nagbabagang ilog ay nagbigay ng pulang anino sa kanilang katawan, at ang bawat suntok, bawat hampas ng kamao, ay tila sinasalubong ng apoy mula sa ilalim. Si Kadar, mabilis at mabangis, umaasa sa lakas ng bisig at tapang ng dugo. Si gabunan naman, nananatiling tahimik, pinipigil ang tunay na lakas na nag-aalab sa kanyang kalooban. Habang yumanig ang tulay at ang usok ng bulkan ay bumalot sa paligid, lalong lumala ang tensyon. At doon naisip ng lahat ng nanonood mula sa magkabilang tribu. Ito'y hindi na simpleng sagupaan ng dalawang mandirigma lamang. Ito'y laban na babago sa kapalaran ng buong isla. Habang nag-uunahan ng galaw sa ibabaw ng yumayanig na hanging bridge, biglang nagkamali si gabunan. Sa sobrang bilis ng sunod-sunod na atake ni Kadar, hindi na nakasabay ang kanyang pabago-bagong anyo. Nang siya'y sumubok muling mag-anyong agila para makaiwas, inabot siya ng isang malakas na sibat na may sumpa sa pakpak. Dumanak ang itim na dugo, at sa sakit ay hindi niya naituwid ang kanyang paglipad, at bumulusok siya pababa, patungo sa ilog ng kumukulo at naglalagablab na lava. Sumabog ang hangin nang siya'y tumama. Ang kanyang nakabibinging alulong ay umalingaw-ngaw, tila halu-halong tinig ng lahat ng hayop na kanyang ginagaya. Mula sa itaas, nakatanaw si Kadar, hingal, rugatan, ngunit nakatindig. Alam niyang ang pagbagsak ni gabunan sa apoy ay hindi basta kamatayan lamang, kundi isang paglalakbay sa ilalim ng mundo, kung saan ang mga halimaw ay nagbabalik sa pinagmulan nilang kadiliman. Bagamat sumisigaw ng nakagigimbal ang tinig ni gabunan nang siya ay bumulusok sa ilog ng nag-aalab na lava, hindi siya nilamon ng kamatayan, sapagkat taglay niya ang sumpang walang kamatayan, isang kasalanan at biyayang iginawad ng madilim na kapangyarihan ng mga babaylan ng kadiliman. Sa ilalim ng nagbabagang agos, sumisid siya ng malalim. Pinilit na tahakin ang lagusan ng apoy na dumadaloy patungong dagat. Habang binabaybay niya ang daan, ang kanyang katawan ay nalusaw at muling naghilom. Ngunit ang balat niya'y nagtamo ng panghabang buhay na peklat ng apoy. Pag-ahon niya,
Hindi sa payapang pampang, kundi sa dalampasigang nakatago sa ilalim ng isang mataas na bangin. Sa isang gilid, walang humpay ang pag-agos ng lava mula sa mga bitak ng bundok, at sa kabila naman ang malalakas na hampas ng alon. Doon, sa pagitan ng apoy at dagat, itinago si Gabunan ng makapal na usok. Parang belo ng gabi na nagkubli sa kanyang sugatang anyo. Habang nakaluhod siya sa buhangin, pinakikiramdaman ang paghilom ng kanyang katawan. Pabulong niyang sinabi, "Hindi pa tapos ang aking laban, Kadar. Mula sa apoy at dagat, ako'y muling babangon." Wika ng Gabunan mula sa kanyang pinagtataguan sa ilalim ng makapal na usok na bumabalot sa bangin, kung saan nagtatagpo ang umaagos na lava at humahampas na alon. Buong lakas na tumaloon si Gabunan. Paglanding niya sa ibabaw ng bangin, nagimbal siya sa tanawin na sumalubong sa kanya. Ang dating maunlad na tribu ng mga babaylan ay ngayoy abo at lagim. Nasusunog ang kanilang mga kubo, at sa lupa ay nagkalat ang mga bangkay ng kanyang mga kasamahan, lalaki, babae, matanda, at maging mga bata. Wala ni isa man ang nakaligtas. Ang hangin ay mabigat, at ang mga alingawngaw ng pagdaing ay napalitan ng katahimikan ng kamatayan. Sa gitna ng pagkawasak, natagpuan niya ang kanilang kubo. Doon, natulala siya sa nakitang walang buhay na katawan ng kanyang asawang si Norhaya. Nakahandusay at wala ng hininga. Ang kanyang dibdib ay parang pinilas, at ang galit ay umapoy nang mas matindi nang makita niya ang bangkay ng kanyang pinakamamahal na pusa, si Bagwera. May nakatarak na pana sa katawan nito. Malinaw na tanda ng kalupitang ginawa ng kanyang mga kaaway. Sa sandaling iyon, hindi lamang sakit ang kanyang naramdaman, kundi isang naglalagablab na puot na sasakal sa buong isla. Nanginig ang buong katawan ni Gabunan habang nakaluhod siya sa abo ng kanilang kubo. Ang kanyang mga kamay, namumuti sa higpit ng pagkakakuyom, ay dumadampi sa malamig na pisngi ni Norhaya. Kasunod nito ay hinaplos niya ang balahibo ni Baghera na tila ba nananalangin na magising silang muli mula sa bangungot na ito. Ngunit wala na. Paawang katahimikan lamang ang sagot ng kamatayan. Unti-unti siyang tumayo. Ang kanyang mga mata ay nagbabaga, gaya ng nag-aalimpuyong lava sa ilog ng apoy. Ang kanyang luha ay natuyo, napalitan ng puot na tila walang hanggan. Itinaas niya ang kanyang mga kamay sa langit, at sa gitna ng usok at abo ay sumigaw, "Kadar, sa dugo ng aking tribu, sa halakhak ng iyong kalupitan, at sa pagkawala ng mga pinakamamahal ko, isinusumpa kong hindi ako titigil hanggat hindi mo natitikman ang parehong sakit na dulot mo sa akin. Sa ngalan ni Norhaya, sa ngalan ni Baghera, sa ngalan ng lahat ng walang awang pinaslang mo, ang apoy ng aking paghihiganti ay hindi kailanman mamamatay." Sa sandaling iyon, ang paligid ay tila yumanig. Ang mga ibon sa itaas ay nagliparan. Ang usok mula sa nagbabagang lupa ay parang yumukod sa kanyang puot. Si Gabunan ay hindi na lamang isang mandirigma. Siya na ngayon ang anino ng kapahamakan na susunod sa bawat hakbang ni Kadar. Sa bisa ng kaalamang dilim na kanyang natutunan, nagtungo si Gabunan sa taas ng burol na tanging siya lamang ang nakaaalam. Doon, sa ilalim ng malamlam na sinag ng buwan, kanyang hinugot ang isang matalim na patalim at isinagawa ang alay. Isang kambing na itim ang itinumba niya sa gitna ng bilog na abo at abo ng kanyang sariling tribu. Habang umaagos ang dugo sa lupa, ang hangin ay biglang lumamig. Mula sa dilim ng kagubatan ay narinig ang mababang ugong, tila nagmumula sa kailaliman ng mundo. Ang mga anino'y nagsimulang kumislot sa paligid, at ang kanyang tinig, paos at nanginginig ay sumambit ng sinaunang dasal. O hari ng mga anitong itim,
tagapagdala ng kapangyarihan at kapahamakan, pakinggan mo ang aking panawagan. Sa dugo ng alay, sa abo ng aking tribu, at sa pusong pinunit ng kalupitan, ialay mo sa akin ang lakas upang maipaghiganti ang lahat ng nawala. At sa pagbulwak ng usok mula sa alay, unti-unting lumitaw ang isang dambuhalang anino, ang hari ng mga anitong itim. Ang kanyang tinig ay malalim na parang alingawngaw mula sa walang hanggan. Gabunan, handa ka bang isuko ang iyong pagkatao upang makamit ang kapangyarihang hihigop kay Kadar? Sa gitna ng gabing iyon, sa ilalim ng madilim na buwan, ipinagpalit ni Gabunan ang kanyang kaluluwa. Sa harap ng hari ng mga anitong itim, buong tapang niyang isinumpa. Kunin mo ang aking pagkatao. Kunin mo ang aking kaluluwa. Kapalit ng kapangyarihang dudurog kay Kandar at sa lahat ng kanyang salinlahi. At nang sumambulat ang apoy mula sa bilog ng abo, bumaon sa kanyang katawan ang mga anino. Pumasok sa kanyang mga ugat ang kadiliman at ang kanyang mga matay nag-apoy. Sa isang iglap, bumangon si Gabunan bilang hindi na tao, kundi pinunong, isinumpa ng mga nilalang ng dilim. Mula sa mga liblib na kagubatan at lumang libingan, nagsilabasan ang mga aswang, maligno, tikbalang at iba pang halimaw. Lahat sila'y lumuhod sa kanyang harapan, kumikilala sa bagong pinuno. Ang dating mandirigmang pumanaw sa luha at galit ay tuluyan ng nagbalik, ngunit ngayoy bilang Haring Gabunan, ang supremo ng mga halimaw ng gabi. At sa unang pagkakataon, umaling-awngaw ang kanyang tinig sa kalangitan. Kandar, isang sumpa ang darating sa iyo. Sa ngalan ng aking tribu, ng aking asawa, at ng aking pusang si Paghira, lulunurin kita sa bangungot at dugo. Ay mga apo, dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating kwento. Ngunit tandaan ninyo, ang mga pangyayaring ito ay hindi lamang tungkol sa mga nilalang ng dilim. May itinatagong aral na dapat baunin sa ating puso. Sa buhay ng tao, ang salita ay parang apoy. Kapag ito'y binitiwan, maaari nitong painitin ang loob ng kapwa o tuluyang sunugin ang tiwala. Kaya't huwag kayong mangakong hindi ninyo kayang tuparin, sapagkat ang salita ng tao ang kanyang tunay na mukha. Sa mundong puno ng kasinungalingan, ang may word of honor ay kasing halaga ng ginto, sapagkat dito nasusukat ang dangal at tunay na pagkatao. Ngunit mga apo, paano kung ang isang pangako ay nagmula sa isang nilalang na hindi na tao? Paano kung ang sumpa ng Gabunan ay nakaugat mismo sa isang kasunduang hindi maaaring baliin? Ano ang mas mabigat? Ang pagtupad sa salita kahit kapalit ay sariling kaluluwa, o ang pagtalikod dito at wakasan ang kasamaan? Yan ang dapat ninyong abangan sa ikalawang bahagi ng ating kwento, kung saan mas lalong lalalim ang hiwaga at mas titindi ang bangis ng gabi. Hanggang sa muli, mga apo.